Magandang hapon na naman sa inyo, mga suki naming tagapakinig. Narito na naman po ang inyong lingkod, Kuya Peles. At ako pong muli ay inyong makakasama sa loob ng kalahating oras. At siyempre kasama pa rin natin mga kaibigan ng ating mga artista sa radyo na siyang nagbibigay buhay sa ating mga napipiling liham sa araw-araw. At ang liham nating napili ay galing sa isa nating masugid na taga-subaybay at siya ay tago lamang natin sa pangalang Greg. Well, basahin na natin ang liham ni Greg. Dear Kuya Peles, isa na rin pagkukuya sa mga libo-libo ninyong tagapakinig sa inyong malawakang programa sa radyo. At tuwing hapon, Kuya, ay lagi po akong nakikinig sa inyo. At buong akala ko, Kuya, ay isa lamang ako sa mga tagapakinig ninyo. Yun pala, Kuya, ay isa na rin po akong hihingi ng payo sa inyo. Itago na lamang po ninyo ako sa pangalang Greg, 28 taong gulang, at may asawa na po ako. At para malinaw sa inyo, ganito po nag-umpisa ang aking problema, Kuya Peles. Pare Dino, magdadalawang buwan na tayong hindi pinapasahod. Sobra naman na to, pare. Oo nga, pare. Nagre-reklamo na rin ang asawa ko eh. Bakit? Ikaw lang ba? Ako rin, pare. Sa tuwing umuwi ako ng bahay, tinatanong ako ng asawa ko kung may sahod na tayo. Paano na tayo ngayon, pare? Hindi ko nga rin alam, pare. Ano kaya kung tanungin natin si engineer mamaya, pare? Naku, pare. Nahihiya ako. Bakit ka man mahihiya? Sila nga dapat na mahiya sa atin, pare. Tama ka, pare. Pero baka magalit sa atin si Engineer Ralos. Paano mga pamilya natin kung ganito ang sakuran dito? Kawawa ng pamilya natin. Ano kaya, pare? Kung maghanap na tayo ng magtrabaho, marami naman dyan. Paano yung sweldo natin dito? Kukunin muna natin bago tayo lumipat. Gutom ang aabutin natin dito, pare. Damay pati pamilya natin. Kaso, pare, kailan kaya tayo sasahuran? Wala magugutom ang pamilya natin dito. Bihira nga na pumunta dito si Engineer Sasen. Hindi kaya palugin na yung kontrakto dito? At pinababayaan na lang tayo? Hindi naman siguro, pare. Basta maghintay muna tayo kung ano ang nararapat natin gawin. Ano na, Greg? Kumusta? May sahod na ba kayo? Wala pa nga eh. Ano? Ano ba naman yan, Greg? Mamamatay na ang pamilya mo. Ano magagawa ko kung hindi pa nila kami pinasahod? Bakit kayo nagtsatsaga sa pinagtatrabahoan ninyo kung ganyan? Na magdadalawang buwan na, hindi pa kayo sumasahod. Isa naman kami lilipat. Lucy, mahirap maghanap ngayon ng trabaho. Kesa naman ganyan, na trabaho na kayong trabaho, wala naman kayong sahod. Lucy, paano na kami ng pamilya mo? Mamamatay kami sa gutom? Hayaan mo. At babali mo na kami para may panggastos tayo dito kahit papaano. Babali muna ako, Lucy. Lucy, anak, napasyal ka. May kailangan ka ba?
Inay, wala pa kasing sahod si Greg. Baka pwede muna akong makairam ng kahit 1,000 ninyo. Aba, oo naman anak. Kawawa naman ang mga apo ko eh. Magdadalang buwan na kasing walang sahod si Greg, inay. Ano ba naman yung trabaho ng asawa mo? O nga po, inay. Sabi ko nga sa kanya, maghanap na lang siya ng ibang trabaho. Ay, naku anak. Mahirap ngayon ang maghanap ng trabaho. Ah, ito yung hinihirap mong 1,000. Salamat po, inay. Ibabalik ko na lang kapag sumahod na si Greg. Kaya ito. Sandali lang, nariyan na. Oh, ikaw pala, Rosie. Napasugot ka. May problema ka ba? Eh, Lucy, inaapoy ng lagnat ang bunso ko. Pwede bang makihiram ng kahit 1,000 mo dyan? Naku, Rosie. Magdadalang buwan na rin walang sahod ang asawa ko eh. Naku, paano kaya to? Saan ako kukuha ng pambili ng gamot ng anak ko? Teka, may tira pa dito na paracetamol. Dito, kunin ko ah. Bigyan ko na lang sa'yo para mapainom mo na ang anak mo. Pasensya ka na ha. Wala na kasi akong lapitan na iba eh. Ikaw lang. Ano ka ba naman? Sino-sino ba naman ang magtutulungan? Kundi tayo na magkakapitbahay, di ba? Ah, sige. Kunin ko muna ito, ha? Para bumaba ang lagnat ang anak ko. Ah, ito nga pala. May tira pa ako dun sa hiniram ko kay nenay. Ibibigay ko na lang sa iyo. Para may pandagdag ka kahit papano. Maraming salamat talaga sa iyo, Lucy. Buti na lang nagkaroon ako ng kapitbahay na katulad mo. Oh, sige na. Para mapainom mo na ang anak mo ng paracetamol na bigay ko sa iyo. Ano naman ba ito, pare? Pinasahod na nga tayo. 1,000 lang yung binayang. Oo nga eh. Kulang na pambayad sa utang. Sabi naman ni Generalos kasi, baka sa susunod na linggo ibibigay din ng isa pang buwan nating pinagtabahuan. Sana nga. Nakakasawa ng ganito, pari Greg. Ikaw, hindi ka nagsasawa sa ganito lagi na nadidelay yung sahod natin? Kung akong tatanungin mo, talagang ayoko ng ganito, pari. Pero ang hirap naman kasi ang humanap ng trabaho eh. Ako, pagtsagan muna natin ito, pare. Kapag hindi pa tayo nakapaghanap ng trabaho, pagtsagan muna natin. May araw din naman yan. Pinasahod din kami, kuya. Kaya lang, 1,000 lang yung binigay sa amin. Ganito lagi, kuya, ang ginagawa nila sa amin. Malapit na pong matapos, kuya, ang building na ginagawa namin. Pero pag sumahod kami, ay hindi nila ibinibigay lahat yung pinagtrabahuan namin. Minsan, kuya, ay... Ano? Iisang buwan lang ang binigay na sa inyong sahod? Oo, Lucy. Nakakainis nga eh. Naku, Greg. Paano na ang hiniram ko kay inay na 1,000? Huwag mo munang bayaran si inay. Baka kailangan na nila eh. Nakakaya naman kay inay. O, di makiusap ka muna. Wala eh. Sabi ng contractor kay engineer kahapon.
Hindi pa daw sila nakakasingil. Baka iniisan na kayo ng engineer na yan. Di ba sabi mo, malapit nang matapos ang ginagawa ninyo? Hindi naman siguro. Anong hindi? Anong sinasabi mo? Ganyan ang ginagawa ng mga yan para kung sakaling aalis na kayo, hindi na nila ibibigay ang sahod ninyo. Eh, hindi naman pwede yun. Talagang aangal kami. Marami kami magrereklamo. Paano ko kaya pagkakasyahin itong isang buwan na sinahod mo? Hindi ko pa mababayaran si inay. Lucy, salamat dun sa gamot na binigay mo sa akin, ha. Magaling na yung anak ko. Naku, huwag kang magpasalamat. Malay mo, baka mangyari din sa akin yan. Siyempre, hindi ko makakalimutan yon. Ah, siya nga pala. Ito yung cash na binigay mo sa akin. Mabayaran ko na. Naku, Rosie, huwag na. Para yun lang eh. Hindi, kunin mo na. Baka hindi pa sumahod yung asawa mo. Sumahod naman, kaya lang, isang buwan lang ibinigay sa kanila. Kulang. O yun naman pala eh. O ito, mas kailangan mo ito ngayon. Salamat na. Ako ang dapat na magpasalamat sa'yo. Ano ka ba? Alam mo, para sa akin, kung salitang tulong, tulong yan, hindi dapat binabayaran. Sana dumami pa ang mga katulad mo. Hindi tulad ng iba dyan. Matapobre sila. Wala tayong magagawa dyan, Dino. Greg, yun ang sabi ni engineer sa akin nung magkausap kami. Eh, hindi naman pwedeng ganun na lang, sir. Patapos na ang building na ginagawa natin. Eh, paano yan? Hindi ko rin alam. Sa engineer natin, wala namang sinasabi. Eh, dapat kasi ang kausapin ni Engineer Lars dito, yung contractor. Para malaman natin kung ano talagang dahilan. Kung bakit hindi nila maibigay ang sweldo namin ng buo. Ayan ninyo, at sasabihin ko kay engineer para kausapin din niya yung kontrakto nila. At isa pa, Foreman, hindi kami naniniwala eh na hindi sila nakakasingil. Baka balak na nilang hindi nila kami bayaran eh. Ay nako, hindi naman siguro din oh. Anong hindi na? Halos wala na kaming ginagawa dito, sir. Finishing na yung building. Kung talagang babayaran kami sana, binigyan na lahat yung sahod namin eh. Paano kaya ito? Wala rin akong alam dito eh. Arawan din ako rito. Imposible naman yan, Foreman. Dapat kayo eh, hindi rin na babayaran. Oo nga naman, Foreman. Niloloko na nila kami. Kung hindi nila kami babayaran, magsusumbong po kami sa dole. Greg! Kumusta, Greg? Nakuha niyo na ba ang sahod ninyo? Hindi pa. May isang buwan pa kaming kukunin. Anong balak niyong gawin ngayon ng mga kasama mo? Ibalak namin magsumbong sa dole. Ano? Naku, Greg. Kung yan lang ang irereklamo niyo, baka hindi kayo papansinin dyan sa opisinang yon. Susubukan lang namin. Ang mas magandang gawin, maghanap ko na lang ng ibang pagtatrabahuan ninyo kaysa magsusumbong pa kayo dyan sa dole, baka hindi na lang kayo papansinin dyan. Ito lang ang tanging paraan para mabayaran kami ng tama
at ibigay na pati sahod namin. Sino-sino ba ang kasama mo na magre-reklamo sa dolly na yan? Kami ng mga kasamahan ko. Isusubukan lang namin. Baka pakinggan ang hinaing namin. Pupunta talaga kami sa dolly. Hinikayat namin ni Dino Kuya ang mga iba pa naming kasamahan na pumunta sa dole at pumayag naman sila. Pati sinasahod namin Kuya ay wala sa minimum, kaya talagang luging-lugi kami Kuya. Pati ang foreman Kuya ay hindi rin niya maipaliwanag na mabuti sa amin kung bakit ginagawa nila sa amin ito. Tapos na ang building Kuya, hindi pa nila ibinigay ang kumpletong sahod namin. Isang buwan pa Kuya ang hindi nila naibigay. Tama po ba Kuya na pumunta na lang kami sa opisina ng dole at magsumbong? Sana po mapayuhan niyo ko Kuya sa aking inilapit na problema. Lubos na gumagalang Greg. Alam mo Greg, medyo malaki nga ang problema ninyo ng mga kasama mo dito tungkol dyan sa construction na pinagtatrabahan ninyo. Nabukod sa delay ang sahod ninyo, wala pa sa minimum, diba? Yung nasabi mo. Tama ang naisipan ninyong gawin, Greg, ng mga kasamahan mo na humingi na lang kayo ng tulong sa dole at sabihin niya yung problema ninyo sa kumpanyang construction na yan. Malay ninyo na ma-action kaagad ng lola yan. Pati ang kulang nila, pasahod nila sa inyo na wala pa yata sa minimum ang kanilang pinapasahod sa inyo. Nako, medyo malaki-laki din yan kung sakaling pakikinggan nila yung hinahing ninyo. Ibibigyan nila yung karagdagang sahod na kulang doon sa minimum wage na pasahod sa inyo. Malay ninyo, subukan nyo lang. Ang mahirap niyan Greg, baka hindi rehistrado ang construction firm na pinagtrabahuan ninyo. Baka yan private lang na hindi nakarehistro. Nako, medyo mahihirapan tayo dyan. Hanggat maaari, huwag na ninyong patagalin ang problema ninyong yan. Pumunta na kayo ngayon sa dole at subukan yung sabihin ang hinaing ninyo. Baka sakali, Dino, Greg, na mapakinggan ang hinaing ninyo at baka mapayaran pa yung mga kulang sa inyong napasahod. Pero, Greg, iyan na lamang ang mapapayo ko sa iyo at sana kahit papano ay napayuhan kita sa iyong nilapit na problema. Pero mga kaibigan, hanggang bukas na muli sa ganito ring oras sa timpilan, inyo pong abangan at pakinggan ang programang Peles at your service.